Mm. Oh my God. 2,000 years later. Welcome back. Another video, mga kabingka. Yes, no? Napoy wondering if jumbo hotdog. That's ako kayo. Nato ni ketchup. Kaya mga kabingka ni. Kani good for wani katao. 2% pero sa kuha. Wani katao. Unang subo. Ano to ko na bungkag. Bernis tamis siya. Bako usaw. Grabe. Panalo. Ito siya ang biggest na jumbo hotdog nga akong natilawan. Nawas na kay ito ko.
Grabe. Hmm? Hmm. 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 Di kanila mong kwan. Busog yung kaya ka ng mga kabingka. Hmm? Hmm. Grabe. Hmm. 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 So, urot yung mga kabingka. No? Ito po si DJ March and the Place to Be You. See you and next my food adventure mga kabingka. Babush ka, baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.